nakakalungkot naman para sa isang magulang na kailangan yung harapin yung ganong klaseng katotohanan. Pero sabi nga nila, ang isang bata hindi naman niya napipili kung sino yung magiging magulang niya. At ganoon din naman yung isang magulang, hindi niya napipili kung sino yung magiging anak niya. I agree. Kaya kailangan lang natin talagang tanggapin kung ano ang ibinigay ng may kapal sa atin. Protektahan ito sa abot ng ating makakaya. And isang mahigpit na yakap, no, para sa ating secret file sender na si Aileen. Alam mo, napakatibay ni Aileen, no? Partner, tsaka grabe, merong condition ng kanyang anak na verbal application? Hindi application yun! Apraxia. Verbal Apraxia. Yun pala yun. Oo. So, medyo mahirap nga naman talagang intindihin kung ano yun. Kasi sinabi lang ng doktor na may ganun palang kondisyon yung anak niya. Kahit sino sigurong magulang na first time na maging magulang tapos pupunta sa pedya na ganun, parang masyashock ka din. Ano na to, 'di ba? Meron bang mali sa anak ko? Yun yung una mong itatanong eh. And according dun sa ating na-research, 'di ba? And according din naman doon sa ating secret file sender, ito po ay neurological disorder na nakakaapekto sa brain. And ito yung nagpo-produce nung speech. Ayan. Dito, ito yung naaapektuhan na parte ng utak eh. It's a condition that makes it hard to control the muscles used to speak. Okay, alam niya yung gusto niyang sabihin pero hindi kayang ilabas ng kanyang mga bibig. Totoo. Parang ako sa kanya. Na ano? Mahal ko yung naiisip ko, yung tao na yun, pero hindi kayang sabihin ng aking bibig. So, anong ginagawa mo? Pinaparamdam ko na lang. Wag kaiba yun! Mali ba yun? Wala akong verbal apraxia? Walang ganon! Ba't nakakapagsalita ka ngayon? Ganun pala. May verbal abuse ka lang. Baka nakapag-verbal abuse ka lang. Hindi naman ako bine-verbal abuse, partner. Hindi ka. O, comedy, gano'n ka. Pero balik nga tayo, partner, dun sa ating topic. Oo nga eh. Ang hirap maging magulang, no, na merong ganitong kondisyon yung anak na kailangan mong yakapin, tanggapin, kailangan mong maging matibay, partner. Ako, iniisip ko nga eh. Kung paano mag-operate yung ganitong klaseng magulang. Kumbaga gusto ko ilagay yung sarili ko dun sa sapatos ni Aileen eh. Sabi ko parang magastos, oo. Mapapagod ka. Mapupuyat ka. Parang extra yung gagawin mong paggabay sa anak mo. And kanina halos maiyak-iyak ako dun sa mga tanong niya na paano kung mawala ako tapos hindi pa siya handa, okay lang ba siya? Yun. Yung parte na paano kung mawala kami bigla, 'di ba? Paano kung mabubuli siya sa school? And itong mga tanong na to, valid to eh, na parang nakakaiyak na kung ako yun, maiisip ko din yun, na parang ngayon pa nga lang si Enzo, pag naiisip ko siya na parang, pag magpapakasal na siya, parang feeling ko. Malayo pa. Parang, parang iwan niya na ako. Yung parang, di ba, baby pa kasi siya. Itong anak mo nandito sa tiyan mo noon eh. Tapos biglang, nandyan siya, hindi mo alam kung anong gagawin niya sa school. Hindi ka naman 24/7 kasama ng anak mo. May mga pagkakataon kailangan mo talaga siyang hayaan na mag-grow, matuto sa sarili niyang mga paa, na napaganahin yung mga senses niya. And parang bilang isang ina, diba, parang paano ko kakayanin yun? Paano ko tatanggapin yun? Paano ko yayakapin yung ganong klaseng katotohanan na yung anak ko pa may special needs, na kailangan niya talaga na hindi ako laging nakabantay. Kasi kailangan niya rin talagang matuto. Parang ganon. Alam mo, ganda ng sinabi mo, partner, no, na minsan yung takot natin bilang isang magulang, yung mawala tayo eh. Lalo na kung may ganong condition yung anak natin. Sino na yung sasama? Sino na yung uunawa? Kasi wala namang kayang umunawa ng... Mas matindi pa sa isang magulang. Mas matindi pa sa isang magulang eh. Wala. Ang magulang kaya kang unawain siguro sa hanggang pinakamalalim. Yes. Oo, na pamamaraan ng pangunawa. Tama, agree.
Kung natatanaw mo ang South China Sea, ganun kalayo, 'di ba? Ang pasensya at pangunawa ng isang magulang sa kanyang anak. Agree, partner. Paano pag nawala na tayo, 'di ba? O paano pag nawala itong letter sender natin? Paano na yung bata? Yun yung kinakatakot at yun yung nakikita ko. At tama ka, partner, yun din talaga ang ano dito takot ng isang magulang na paano na ako? Hindi ako takot na harapin yung ganitong condition ng anak ko. Dahil magulang ako Role ko na unawain, mahalin, tulungan, i-guide, gawin ang lahat para sa anak ko. Pero ang pinaka nakakatakot sa isang magulang, paano kung maiiwanan ko yung anak ko na may condition na gano'n? Kaya nga parang gugustuhin mo talaga na ipag-pray talaga palagi kay Lord na hanggat hindi pa handa yung anak mo na mabuhay independently, sana patagalin niya pa yung buhay mo. Tapos, dude, alam mo, pumapasok din sa isip ko kanina habang binabasa ko yung kwento na hindi kaya may takot din yung sender natin na bumuo pa ng isa pang baby. Kasi, di ba parang, Ganda ng tanong. hindi niya nasabi yun, hindi niya natanong yun Pero, yun lang yung pumapasok sa isip ko. Kasi, syempre, di ba, normally ang magkakapatid nagtutulungan yan. So, sabihin natin mawala kayong mga magulang. Pero nandiyan naman yung kapatid niya. Pero sa pagkakataong ito, firstborn nila itong si Jim, si baby Jim. So, wala pang sumunod. And, kung ikaw, nasampulan ka na nagkaroon ka ng unang anak, di ba, na merong special needs, parang nandun yung takot Nagmumula lahat sa takot Parang feeling ko ako matatakot din ako kung sakali na parang sumubok ulit na magkaroon ulit ng anak. Na baka mamaya ganun ulit. So, dalawa na sila ngayon. Ang tawag dyan, nadala. Nadala na. Alam mo, partner, totoo yung sinasabi mo. Nasa realidad ng mundo natin ngayon yan. Oo. Na merong mga anak. Merong mga magulang na nagkaroon ng anak na may condition. Na takot na silang pumangalawa. Totoo yun. Hindi dahil hindi nila kayang buhayin. Hindi dahil hindi nila kayang ipagamot. Natakot na sila na baka, paano pag sa pangalawang pagkakataon? Paano ko na naman i-hand? May kakilala kong ganyan, partner. Na One and done. Oo. Ayoko na. Kasi may condition yung anak namin Kahit ang yaman nila. Sobrang yaman talaga. Literal. Kaya nilang gawin ang lahat, pero may dala pala. Yung salitang dala, nakakadala na parang ano yan ayoko nang gumawa ulit Oo Parang isasabak mo pa ba siya sa isang buhay na naman na alam mo na posibleng magkaroon siya ng ganitong kondisyon? Yung ganun. Or, ako na meron na akong parang naiproduce na ganito So, baka mamaya ganito ulit yung maproduce ko. So, gusto mo pa ba na may isa pang mabubuhay dito na ganun yung magiging galawan niya, 'di ba? Na medyo mahihirapan siya, na may struggle siya. Yung ganun ba? Pag-usapan natin, partner, itong topic na to. Ikaw, ilagay natin yung sarili natin. Ikaw ba? Kung magkaroon ka na ng anak na may ganun ng condition, o kahit ako, paano pag ako nagkaroon na ako ng anak na may ganung condition? Ano ang next move mo? Endgame na ba yon? Yun na ba yon? Na isa na lang anak ko, okay na to. O pwede pang Ikaw muna, ilagay mo muna yung sarili mo doon sa sapatos ng ating letter sender, kunwari. O sa mga iba rin na mga magulang, o kabisyo natin na nakatutok sa atin ngayon, na nakikinig habang bumabiyahe na may ganitong kwento. Alam mo, dude, lagi ko namang iniisip ganito Nabuo yung bata, nabuo yung anak namin. Hindi naman dahil sa takot, kundi dahil sa pagmamahal. Tama. And if there's one thing, 'di ba, na siguro ang isang magulang dapat niyang itatak sa kukote niya, na kapag mahal ninyo ng asawa ninyo yung isa't isa at nakapag-produce kayo ng isang anak, 'di ba? That all means na yun po ay produkto ng pagmamahal ninyo at yun ay produkto din ng pagmamahal sa inyo ng Diyos. Kaya siguro, may parte lang talaga na kailangan mong i-shift yung perspektibo mo tungkol sa mga bagay-bagay na, ginawa kong instrumento ni Lord para maging magulang ng isang napakagandang nilalang o napakabuting nilalang o sabihin na natin 2 nilalang. Kasi susubok pa ako Kumbaga, hindi siguro yun yung katapusan. Na
one and done. Hindi. Susubok pa din ako kasi mahal namin ng asawa ko yung isa't isa. At kung may mabuo man kami, produkto ng pagmamahal namin yun. At living testament yung magiging anak namin ng pagmamahalan namin sa isa't isa. Diba? Oh, yun, naiyak siya. Oo, naiyak ako, partner. Ikaw, dude, paano mo i-handle yun? Ako. Sabi ko nga lagi kay Lord, kahit naman babaero tayo. Branding natin to eh. Di ba? Panindigan ko na. Hindi, pero sabi ko nga kay Lord, kahit anong ibigay mo sa aking anak, alam ko, biyaya mo yan. Ang anak po kasi mga kabisyo ay biyaya po ng Panginoon yan. Marami pong nanalangin, nananalangin na magkaroon sila ng anak. Pero kung hindi ipagkaloob sa'yo ng Panginoon yan, hindi. So ngayon, kung ako man ay magkaroon ng ganun, ng anak, tingin ko hindi ako mapapagod na sumubok muli. Kung may kapasidad naman ako na bumuhay ng isang bata. Siguro ang kinakatakot ko lang doon, paano kung mawala na ako? Sino ba yung mga taong pwedeng gumabay sa kanya? So ang thinking ko, kung gagawa ulit ako ng panibago, hanggang makuha ko yung tamang, hindi naman mali sila di ba? Yung walang may condition na anak ko. Siya na yung mag-guide sa mga kapatid niya na may ganong condition. Yun lang, tingin ko, partner, hindi ako matatakot na sumubok muli dahil ang anak naman ay biyaya ng Panginoon. Kaya nga dumami ang anak ko eh. Ilan na ba sila ngayon? Isang damakmak. Ganun. Hindi ko alam 20 na ba sila? Dami, no? 20 na ba sila ngayon? Pero kahit ganyan si Titan Jello, parang maluha-luha po kami dito, no? Maluha-luha ang inyong tumitindig sa mga pinaglalaban ninyo. Basta pag mga pamilya, naman nalulungkot tayo dyan kasi isang anak rin tayo eh. Oo. Isang anak tayo na merong, ilang anak ka? Maraming anak. Huwag na ako gayahin. Isang damakmak mo ang anak ko. Ay nako, pero kapit lang. At huwag kang mawawala ng pag-asa na magkakaroon din ng development yung anak mo. Kasi, Eileen, hindi naman ikaw din nag-iisa, di ba? Maraming mga nanay, tatay out there o mga guardians out there na hindi kaya, di ba, na hindi kaya na sila lang mag-isa yung sumasalo, lumalaban, napapagod, 'di ba? Kumbaga, may tinatawag tayong support system. Tama. 'Di ba? May tinatawag tayong support system. And I feel na itong support system na to napakahalaga, 'di ba? Para tayo po ay mas malalong maging malakas. And magmumula yung lakas din naman natin sa pagmamahal natin sa mga anak natin. So, huwag tayong mawawalan ng pag-asa. And dude, ang dami ng mga naiimbento ngayon ng mga therapy, 'di ba? Ang dami ng mga teknolohiya na pwedeng gamitin. Nang sa gayon, mas lalo pang mag-develop, 'di ba? Yung mga kabisyo natin with special needs, you know? So, sana lang talaga mas dumami pa yung mga developmental pediatrician natin and yung mga people na eksperto sa ganitong klaseng usapin. Kasi dude, alam mo, sabi nga, bago ka daw makapagpa-schedule sa ganon, DevPed, sobrang haba pa ng ipipila mo. And I think ito yung mga isa sa nami-miss out din ng gobyerno natin eh. At ito rin yung isa sa mga nami-miss out ng marami sa atin. Marami naman sila nami-miss out talaga. Hindi lang naman, itong bagay na to. May point ka naman dyan. Kaya sana tutukan din natin to kasi napakalaking usapin nito eh. Di ba? Mental health, DevPed. Kumbaga ito sana yung padamihin natin. Paramihin po natin yung mga ganitong klaseng espesyalista. Kung po pwede nga na i-fund pa natin tong mga ganitong klaseng centers, 'di ba? Na kung kaya na may libre, 'di ba? Para doon sa mga ordinaryong mamamayang Pilipino na hindi kaya makapagbayad ng 1,500 pesos per session. Kasi magkano bang per session, 'di ba, sa speech therapist? Magkano, 'di ba? Sabihin natin hindi po bababa ng 1,000 piso. Mahal, no? Oo. Kung 2 beses yan sa isang linggo, di napakamahal. Tapos iba pa dyan, syempre, yung pagpapa-preschool mo doon sa special school. Yung ganun ba?
So, sana mabigyan natin to ng pansin. Hindi lang yung mga ibang maiingay ngayon sa social media Tama. o sa telebisyon. Sana pati yung ganitong klaseng bagay, maging wake-up call to sa lahat para may magawa tayong something dito sa ating, sa issue na ito. Ganda ng sinabi mo, partner. Sa akin naman, partner, para po sa mga magulang na may mga condition po ang anak, huwag niyo pong sisihin ang sarili ninyo na bakit may ganito akong anak. Mm-mm. Huwag niyo rin pong sisihin ang Panginoon o mga ibang tao kung bakit kami ganyang anak. Alam mo, para lang sa akin, siguro ikaw yung magulang na nakikita ng may kapal na kayang mag-handle, mag-alaga ng ganitong biyaya. Kaya sa'yo binigay. Ikaw po yung magulang na napakalawak ng pangunawa, pagmamahal, na hindi kaya sigurong gampanan ng ibang magulang kaya hindi na ibigay sa kanila. Hindi po ito'y burden sa buhay natin. Hindi po ito pabigat. Hindi po ito matatawag na karma. Diba? Maraming kasing salita na pwede nating i-ano eh. Pero ito po'y biyaya. Biyaya ito na ikaw po yung natatanging magulang na nabigyan ng ganitong biyaya na kaya mong i-handle at maging matatag. Yes. Tama. Kaya Biyaya ka, kabisyo. Ayan. Maigpit na yakap po sa'yo Mhm. Kiss kita. Ay, walang ganun. Ay, Hindi kasama yun. mali. Anyway, kabisyo, if Mali. you wanna share your secrets, share to us, raketera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets kasama pa rin ang Basa Princess DJ Raketera. At titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is Eileen's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!